Good morning mga mamsi. Ito po ako ngayon, maglilinis ng bahay. Lilinis po ako ng aking bahay. Love you mga subscriber ko, mga viewers. Love you, love you. Mag-umpisa na ako maglinis para matapos sa agad. Dami itong ligpitin. Aayusin ko itong mga hinigaan ng mga junakis to. Aayusin natin to sa mga punan nila at yung sapin. Ito o, yung sapin nila. Kailangan magligpit. Lalagyan ko po ng tatakpan ko. Ito naman. Mga nakasaksak, wala namang cellphone. Mahirap pag maaga kang umalis ng bahay. Maiiwanan mo, maliit lang na bata. Mga hinubad. Opo. Peter. Bilis tayo. Mabawasan ng dumi. Mabawasan ang alikabok ng bahay. Kailangan magwalis. Kahit pa paano mabawasan man lang. Kasi pag sama-sama, hindi ka na naman makakapagwalis. Kailangan natin magwalis ulit. Pagkain mo, Peter, oh. Hindi mo na naman inubos. Maingay sa labas. Kaya dito lang ako. Kasi maingay sa labas.
pa naman ako marunong mag-edit. Kaya pasensya na po. Hindi pa marunong si Ma'am C mag-edit ng kanyang video. Pero pag natuto siya mag-edit, wagas. Pag marunong na si Ma'am C mag-edit ng kanyang videos, mga videos niya, maganda. Maganda ang kalalabasan ng mga videos niya. Kasi marunong na si Ma'am C edit ng kanyang mga videos. Sa ngayon, hindi pa. At isa lang ang cellphone niya. Teka, magluto muna tayo ng quaker oats kasi nagugutom si Lorena. Nagugutom si Ma'am C. Kaya magluluto siya ng oatmeal. Hindi pa ako nakapag-tanghali na yata. Hindi pa ako nakapagluto ng pananghalian. Luto ako ng oatmeal. Yung apo ko nasaan kaya? Nasa ibang kapitbahay. Binuksan na naman niya tong pang gagawin babes. Kakalat na naman. Ang apo ko. Mahilig magkalat ng mga Hindi naman nagliligpit. Daming ligpitin. Salamat sa panonood ng aking munting video. Sana huwag kayong magsawang manood sa aking konting video. Ito lang ang videos ko na maraming salamat sa aking mga viewers. Sana hindi kayo magsawa. Sa subscriber, maraming salamat. I love you. Love you sa lahat.
Bye-bye. God bless.